Bagay ko ba? Kisti sa ba, mga pagdiskitan natan. Nakayon ko nga kadwata, nung mapanag ag-trek-trekking. Sulagam gamitik, nung mapanag paspasyar. Jamit na mong masahe, lalo mga sumakit. Pagtsagaan mo na, hindi naman ako professional na masahista. Sa bagay Dagsin ta imam, nagsakit. Inihadim lang araw. Paano? Ganita? Hindi na mo pa ng konti. Yan, okay na ba yan? Tama na. Tanggalan mo na lang ako ng puting buhok. Wala, ang dami mo palang puting buhok. Stress lang siguro yan, tsaka bihira lang kasi akong maligo. Wanay. Hindi malagangin yun ta. Matindag yun na laom. Ni. Ibak ka nandiyo majay. Dapat ka masahin na tanimal. Yeah, boy. Mga natukpol may tatabun-bunutin. Ito na. Baka makalbo ako. Bak! Apa niyo kukuha niyo dito? Papaangin lang, nagpudot nga man di balay. Pagpapaangin. Kaya man sa mga kadwa na andyan, kaysa ni may lamon. Mading satan na. Ano ti madidjay? Kagayim kami lang, Mike. Nice. Oo nga, magkaibigan lang naman kami. Baka damo label na ta kanaan yung nga pinagkadwan. Makita na kayo ni Mayla ta kasta nga ramid yaw. Madyak lang ang mau. Kanayon mit nga man yawan ni Mayla. Tsaka madina mit panpansinin nga man. Gapo lang nga madi na kamampansin nun. Kasta tala ramid dumaon. Bala ka. Masipat na kamantilip inday tati yun. Bakit naman siya sasampalin? Nang ginagawa ninyo? Sa tingin nyo tama yung ginagawa ninyo? Ha? Alam naman ni Myla na magkaibigan lang naman kami ni Baak. Oo, magkaibigan lang kayo ni Baak. Pero baka may ma-develop sa ginagawa ninyo. Alam mo naman to, marupok tong taong to. Bakit may marupok bang torpe? Oo, meron. Ayun si Baak. Sa isipin nyo mabuti yung ginagawa ninyo, baka may masaktan kayong tao. Lalo na sampang. Babaw mo nga dahilan na. Gusto lang nga banag, sangitan na. Kaya nga, wala naman kaming ginagawang masama. Oo, sa ngayon wala. Pero baka pag tumagal, ewan ko lang. Taangag ban panunot. So kadwa kami tatanan jay, tadang paghatang ko, ngitid ko ka ni Mayla. Asan yung binili mo? Patingin. Nice. O ito, Andres. Pau, pinta sa ato yung George. Bagay na sa ni bagat kati Dawata ka tayo na Baak. Bagay ni bagat kati Madi tid ko ka ni Mayla ata. Ana, madimita data ipulong ka kini Mayla, dagita raramida. Niyalakit din. Sige man latan. Ate pa yun pasut mo kinipalit mo. Tama, pasuron mo, agad jobing mo. Pau, pau. Nagpintasin natin Baak. Basta, singsumpot ka. Yeah, boy. Kinuha mo naman na lahat ng ibibigay ni Baak. Kung paghatang dun ate sa balen. Uy. Kung nasa box. Ano tao? Oh, Baak. Nagpintas ato yan. Ay, atakit diti madim malalain na nanginatan. Apo, akong kumagang dawata nigama lang. Maditakit din agkinawatan na no pati ato, yalay mo. Numati talaga to gaw mati kurso nada. Naggwapaw. Kasing gwapaw. Nani? Ngatan George. Wow! Bagay ko ba?
Istis ba, mga pagdiskitan natin. Nakayon ko nga kadwatan, nung mapana nag-trek-trekking. Sulagam gamitik, nung mapana nagpaspasyar. Mahilig ka bang mag-hiking, Baak? Oo, pero depende sa mga view na pupuntahan ko. Mahilig kasi ang mamundok pag na-stress ako. Sana. Ikaw, susubukan mo lang mag-hiking. Hindi pa eh. Maganda ba? Napindas lalalo no napindas ni Papa ng TV nga papanam. Nakakatanggal ng stress. Gusto mong try. Nice. Oo naman. O sige, pag nag-aya yung mga kaibigan ko, sasabihan kita. Kaso baka manghina yung mga tuhod mo. Kakayanin ko, andyan ka naman na mag-aalalay sa akin. Anje, ato ti paglengan ni Baak, pasyal nga pasyal. Kung pwede lang pasukin yung bunganga ng bulkan, ipapasukin yan. Piksa trip nata eh. Ang lakas naman ng trip mo, Baak. Pero ang pangarap niya na gusto niyang subukan, skydiving. Yun yung hindi ko kayang gawin. Nakakatakot kaya yun. Si Baak, malakas ang loob. Pero pag sa babae, mahina. Okay, istis naman. Maya tadi pasok mo kung ako na. Babae mo, di sa marunong. Wala na tayong magagawa. Talagang ganyan na yan. Dapat pura-pura yung barbas ng day. Hindi pa'y nakasasawa at animal. Ewan ko ba dyan? Marami namang nagkakagusto dyan. Sana Hanggang ngayon, all. wala pang binahay. Makasaw ka, mate. Oray si kamay, tante. Itagarim kanyam. Ipamumpay kanya. Ansay. Mas malala ka naman dyan, ah. Unlatan. Baka daw ulahin natin agsublay. Kaya nga kamulit, Andres. Mabayag ko nga nalipatan na dyan. Pas is pas. Awan ni di panunot ko nga tao. Pas is pas. Baka nung kinita kayo man natin, nagtaki ka man ay. Pataki ka nga Baak. Sino yung tinutukoy mo, Andres? Kilala ko ba yon? Huwag mo nang tanungin, Anjay. Hindi na dapat pag-usapan ng mga kahapong nagdaan. Kahit ayaw mong sabihin sa akin, malalaman ko rin. Kasi kapag nalalasing ka, marami kang nababanggit sa akin. At atun sa taam muna na Anji ha, panggip kanyam. Kaysa kanyak. Yun sa atan. Marami akong alam dyan sa taong yan na hindi ko na dapat banggitin. Baka lalong magalit sa akin. Pwede dapat pakidil na nga eh. Pay masaktan ka pa'y tikidil na. Kamaysa ka mga kudkudil tinuang. Hoy Andres, oray kastoy ate kudil ko. Alagang in Johnson na toy. Johnson? Ay, balbalin nga tak yung mobile ay dyan. Agay? Gusto ba nagadayo di bagbagan? Johnson baby powder di bagbaga. Ah, kaya pala kahit baak, amoy baby naman. Nice. Amoy baby ngay bagbagam. Amoy gin mo naman. Ito pa pang luna. Makasao ka mate. Parehas talaga alagad titubay to. Ha? Mga lasenggero. Wan, mamati ka Anjay, bagbaga di Baak. Kano mabarbartag kami, kung makakita kami ti nagalas. May bagami nga napintas. Eh, tinag. Ganun ba ang tama ng alak sa inyo? Kay Baak lang, iso ti mga asawa. Iko. Sabog na talaga Andres. Ikaw baak, sinabi ko na sa'yong bawas-bawasan mo yung pag-iinom mo ng alak. Go Anji! Go Anji! Go Anji! The great pioneer ni Baak. Ang sarap pupukin ng ulo nitong taong to. Hindi marunong makinig. Akong pupukpuk sa taong yan. Sigurado, kumatos agad yan. Dahil tayo manatan. Siya manatan yung makikita yun. Madamdama mata. Pil na pil ko pa nagtukot ito gaw mo. Piling ko nga ko, arjayat igit ti baybay. Nice. Saan di nga ito ti bantay. Nagado nga amom. Nyaan niya lati. Saw-sawin dito. Eh, kung kaya, may lulot ko. Panawang kayo ditan. Kamaksit. Uy, pwede pa to. Nice. Uy, pwede pa to. Yahoo! Uy, pwede pa to. Uwi na rin tayo, Anje. Baka biglang umulan. Hintayin natin, maligo tayong ulan. Ayoko. Takot ako sa tubig. Tara na. Tubig lang, matatakot ka pa.
Tan, biling mo atan. Nagloko ato eh. Sabay hawak.